Baby ko po may halak pero walang ubot sipon. Ilang months po ba nawawala ang halak? Yung po mga newborn babies, particularly CS-born babies, yun po, hanggang mga 1 buwan po bago mawala yung halak nila. So, depende po yan. Tapos, importante po na burp, pag siya ay nag-feed. Para minsan kasi yung milk sa lalamunan, yun ang isang naririnig yung halak. So, make sure na burp palagi yung bata before and after feeding. And then, observe niyo yung bata, nag-spit out ba? Kasi minsan nagre-regurgitate, lalo na kung wala pang 6 months old yung baby. Kaya, importante, prop up ang baby pag nag-feed, burp after, and then yun, wag niyong ibababa agad. Merong mga bata na, yun nga, merong tinatawag na physiologic reflux, kaya yun yung naririnig yung halak dun sa lalamunan, which is common below 6 to 9 months. Kasi minsan may 9 months pa, may konti pa rin eh. Pero yun, karaniwan na a-adjust nila pagdating ng 6 to 9 months, nawawala na yung halak. Kung ang dahilan ay reflux.